ang lakas ng ulan. So far, hanggang until now, pero maamambon pa rin siya. So kanina nagising ako mga around 1 AM. Sabi ko, ba't walang internet? Last night, ang lakas ng ulan, may internet naman. So ngayon, kasi ang internet nandito sa store ko. So, na-open ko, sabi ko, ba't ang baho ng may tarang baho ng sunog na plastic ba? So pag ganyan ko, tingin ko sa taas, nasunog pala. Ayan guys, oh. Ayan, nakita nyo guys. Ayan. Sunog yan guys. Nakita. Nasunog. Buti na lang di nasunog yung store ko kasi ang dami talagang siya, oh. Yung kalat niya. Yung nagtaslik-taslik ba, oh. Buti na lang hindi na nasunog yung store, guys. Thanks God talaga. Dami niyang spark plug, oh. Talagang nag-worry ako. Yun pala, akala ko ba ito lang internet? Kakabig ang lakas-lakas naman ng ulan. May internet, ngayon wala. Sabi ko, pala nasunog. So tatawagan ko mamaya yung nag-install nito. Hi. Keep safety everyone. God bless. Guys, nasunog. Ang mali kasi nila, dinikit nila tong wire. Ito, dinikit. Sana na, supposed to be, hindi yan nakadikit sana. Kasi parang mainit siya ba. Pati yung pati yung wire ko sa parang nadamay yata. Guys, dinikit nila. Kaya yan siguro